Welcome back to my channel. So for today's video is another tutorial na naman ng ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay Rainbow Marble Debut Invitation using Microsoft Word. So sobrang dali lang nito dahil isang image lang yung kakailanganin natin, which is yung background. At isearch nyo lang dyan sa Google ang Rainbow Marble background at makikita nyo dyan mismo yung ginamit ko dito sa layout na ito. Or pwede naman kayong pumili kung ano man yung gusto nyo dyan na makikita ninyo. I-search nyo lang yung Rainbow Marble background. So sobrang dali lang, i-save nyo na or i-download nyo na yung background na gusto ninyo at i-prepare nyo na ang Microsoft Word. At start na natin itong layout na ito using Microsoft Word.
meron na tayong Rainbow Marble Debut Invitation using Microsoft Word. So sana nagustuhan ninyo ito. Sobrang dali lang nitong gawin and isa lang yung image na kakailanganin natin or kinailangan natin, 'di ba? Sobrang dali lang nito. Basta sundan niyo lang yung tutorial na ginawa ko at lahat na ng kakailanganin natin is nasa inside na mismo o nasa loob na mismo ng Microsoft Word. So, yun lang yung image na kakailanganin natin. Wala na kayong poproblemahin pa. So, meron na kayong debut invitation using Microsoft Word. So, thank you so much again. So, sana gustuhan ninyo itong tutorial natin today and see you sa akin next video. Kung may mga suggestion or request pa kayo, pwede kayo mag-comment sa baba at gagawa natin yan ng tutorial. So, see you sa akin next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!